Magandang araw mga kapatid. Kamusta po tayo dyan? Ngayong araw nandito tayo sa Medyo Kosyo ulit para mag-review ng bagong motor. Abangan po natin yan mga kapatid. Ito yung SIP 125 na scooter din. Itong nasa likod natin, no? Yan. Pero bago yan, shoutout muna sa mga subscriber ko na patuloy na sumusuporta. Maraming salamat po. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo. And then, click na rin yung notification bell para update tayo sa mga sa video. God bless po. Shall we have breakfast together? So ito pa mga kapatid yung SIP 125 yan, ng Keyway. So glossy blue po mga kapatid yan. So kung titingnan natin mga kapatid, para siyang kamukha ng ano no, ng Mio Salty no? Yung pagkaka-design sa kanya, para ka ding naka Mio Salty mga kapatid. Yan, Euro 3 compliance and carburetor type. Hindi pa siya FI, no, mga kapatid. Yan. Tingnan natin yung materials na ginamit dito sa motor na to. Yan. Kung mapapansin natin, premium na rin yung pagkakagawa sa kanya, no. Yan. Sa pindutan ng ilaw ay okay din. Ito yung high and low nya. Yan. Then yung turn signal light okay din, no? Then busina, and then ito yung bukasan ng ilaw, ayan, kita pa, okay, and then yung electric start, and then yung throttle nya, then yung preno sa harap, okay din. Tapos sa kanyang panel mga kapatid, analog lang siya. Okay na rin siya mga kapatid, dahil mas mababa ito mga kapatid yung price nito kesa dun sa unang na-vlog natin na ano, yung K-Blade 125, yun na digital na ano. So ito analog siya. Yan, nandyan yung kanyang speedometer, then odometer, and then yung sa high and low ng ilaw and signal light, and then yung fuel gauge nya. Yan. Okay, so maganda rin yung pagkaka-design sa kanya, no? So meron siyang parang chrome design dito, no? Siya. Yan. Ito yung kanyang headlight. So bulb pa po yan mga kapatid, hindi pa siya LED, no? Pero maganda na rin yung pagkaka-design dito na para na ring ano, LED, no? Kulay puti din yan mga kapatid yung ilaw. Tapos ito yung kanyang signal light. Yan. Halogen bulb pa rin mga kapatid. Then ayan yung pagkaka-design niya dito, no? Maganda. Yan, meron pa siya dito glossy black. Yan. Glossy rin yun dito sa side na to.
Tapos meron siyang LED lights dito, yung pinaka park light niya, ayan, nakikita, kung makikita natin, no? Ayan, LED po yan. Tapos ito yung kanyang fender sa harap, so okay din, maganda rin yung plastic na ginamit, no? Tsaka yung paint job niya maganda. Ayan. And then ito yung kanyang gulong sa harap, ayan. Size ng gulong sa harap ay 70 by 90 by 14. At tube type lang po mga kapatid, no? Tapos naka mags, ayan yung mags nya, okay din. And then disc brake, ayan. And then yung caliper nya, ayan, kulay black. And then naka telescopic port, ayan. So magandang design ng telescopic port na yan, no? Ayan, no? Maganda siya. Tapos ito yung kinagandahan dito, no? Saradong sarado siya. Tapos ito yung kanyang ignition, yan. Kinagandahan din dito, meron siyang anti-theft, no? Yan. Tapos meron siyang bulsa dito, maliit lang din. And then yung parang kamukha talaga siya sa Mio, no? And then sa kabila, ito okay to, malalim siya, no? Kasi yung cellphone dito, yan. And then ito kanyang footboard. So okay din, sakto na lang sa ano to, sa paa natin. So pasensya na mga kapatid na maingay dahil nasa daan lang tayo, no? Maraming dumadaan. So ito yung kanyang foot decks sa angkas, no? Yan, meron siya dito. And then meron pa dito mga kapatid na sa baba. Ayan. Pwede ka pang tumapak dito. Yung angkas or yung rider, pwede din dito mga kapatid. Yan yung kang pinaiban sa kanya. Yan. And then ito yung kanyang upan, yan, okay din siya, no? So air cooled mga kapatid. Then ito yung sa engine oil, yan. Then yung kanyang muffler, yan, okay din, na may cover siya na plastic dito. Yan, so okay naman. Then yung tambucho niya ay naka-paint ng matte black dito. Okay. Then yung gulong niya sa likod mga kapatid, ang size nito ay 80 by 90 by 14. Ayan, naka-mags. Ayan. And then drum brake sa likod. Okay. Tube type din mga kapatid, no? Then ito yung kanyang fender sa likod. Okay din, mahaba, no? Yan, hindi ka rin matatalsikan dyan. Then ito yung kanyang tail light. Yan, yung signal light nya halogen bulb, pero yung kulay red na to, yan, ay LED na po yan. Yan, kaya yung pinagandaan dito. Okay, yan, o, hanggang dito pa yan, no? Makikita pa natin yung ilaw dito sa malapit sa grab bar nya. Tapos yung grab bar nya, ayan, maganda rin yung design, no? Kulay gray siya. Yan. Tapos ito yung kanyang susi sa upuan. Yan. So tingnan natin yung kanyang compartment. Yan. Yan, ito. Yan yung compartment nya. Hindi naman masyado malaki, no? Pero pwede na rin dito yung mga personal na gamit mo ilagay. Yan, dito yung sa battery nya. Yan, nakalagay battery. Then yan yung carb nya, oh, makikita natin yung carburetor nya, naka diaphragm carburetor. Yan, so matipid na rin siya sa gas. Then yung fuel tank nya, ito, fuel capacity nito mga kapatid ay nasa 4 liters ganun. Yan po. Tapos sa upuan, yan, ito yung upuan nya, okay din, no? Malambot. Yan, maganda rin yung fabric na ginamit niya. Yan, no? Medyo magaspang siya, makapit. And then ito yung kanyang shock, naka single shock. Then ito yung kanyang panggilid. Yan, may tatak ng keyway yan. Tapos kulay dark gray paint job dito. Then meron pa rin siyang start.
then may center stand, then yung side stand, no? Pero wala siyang ano, no, yung kill switch dito. Wala siyang function na gano'n. So yan po mga kapatid, yung Keyway SIP 125 mga kapatid. Sa mga gustong kumuha mga kapatid, ay idalaw na po kayo dito sa Michikoshi, Florida Blanca, Pampanga. Yan po. Shoutout sa mga sir. Yan. Sir Rojim, Sir Darwin. Ayan. Ikaw sir. Shoutout. Yan. Mga kapatid natin yan. Solid yan. Yan. Sige, maraming salamat sa inyo. God bless. So yan lang po sa araw na to mga kapatid, yung ating motor na review. Ito po yung SIP 125. So kung gusto natin magkapil mga kapatid, ay punta na po kayo dito sa Michikoshi, Florida Blanca, Pampanga, sa gusto ninyong motor mga kapatid. So maraming salamat. Ito po si Noxky Vlog, sabi God bless po sa ating lahat.